mga dzai! Hello mga zong! So welcome back to my channel. So it's me again, Sueña! So for today's video, hindi muna tayo mananahi. Yan, hindi muna tayo gagawa ng ganun. Napag-isip-isip kong gawin ang how to put pictures on t-shirt without transfer paper. Yes, tama po kayo nang narinig. Without transfer paper. Wala tayong mabilan ng ngayon, ng transfer paper. And syempre, di naman ako makalabas. Yes, hindi po ako makalabas. Kasi, ilang taon pa lang po ako. 19 po. Yes po, 19 po. 19 years old. Yeah. So, ito na nga po pala yung yung nagawa ko na without transfer paper. Si Kim Seokjin. Kim Seokjin of BTS. So, yung mga nakakakilala sa kanya, at saka sa BTS. Yeah. Saan ko siya nakuha, guys? Dito, sa album. Nung una, pa ako nagdadalawang isip pa ako kung kukunin ko ba o guguntingin ko siya. Dito ko siya nakuha. Sa may album. Ayan o, bubuksan natin siya. Kaya sorry talaga. Wala kasi ako mahanap na ibang pictures. At saka hindi rin ako makapag-print. Pero ngayon, eto guys, ay nahulog. Ayan. Yan, yung basta yan, yung dito ko siya nakuha. Dito guys, sa Love Yourself album. Her. Ano to siya? Verse O. Ayan po. Diyan ko siya nakuha. Ala, sorry talaga. Wala po ako talagang mapagkuhanan ng pictures. Kaya dito ko na lang kinuha. So, bago tayo magsimula guys, may papakita muna ako sa inyo. I-share ko siya. Yes, ang saya po. Napakasaya. Ito na. Nakuha ko na nga pala yung diploma ko. Damn. Ang ating diploma. Yes po, grade 12 graduating? Graduate na siguro? Oo, kahit graduate kahit hindi nagmarcha. Yes, yan tayo guys. Mga batch 2019-2020. Sad. And ito yung kanya. Isang copy ng diploma. Tapos, meron ditong Certificate of Good Moral. Ayan. Binigay po kanina ko lang po na nakuha. Pinakuha ko po kay tito ko. Ito. Para sana sa parents. Kaso, wala nang graduation. Ay, marching na magaganap. Tapos, meron tayong yan. And, meron din dito, mga yan. Tapos, ito yung letter. Yan. Letter na binigay. And, ito rin. Ito yung letter na binigay ng advisor namin. Hello po, Ma'am Riza Gamit. Shout out po sa'yo. And nandito po yung card ko. Yung card ko po, andito na lahat. Yung first sem at saka second sem, binigay na po nila. And, meron po akong nakuhang tada! Medal. Thank you for that. Oh my God, naka-medal pa ako. Diyos ko. And, yan. Yan po. And ngayon po ay gagawa tayo na ito po, kanina ko lang po ito na print. Yan. Ikokan po natin. Ipiprint po natin yan sa ating t-shirt. Ganyan. Tapos, ito, sa kapatid ko. Kay Sandy, lalagay niya daw dun sa niya. Sa t-shirt niya. Kasi guys, meron ako lagayan ng mga lip tint dito. Ito, Sera. Yan. Lagayan ko ng aking mga lip tints. Yan lang yan. Just keep on watching. So, kailangan natin ng picture na na-print sa cotton band. Then next, dahil wala tayong parchment paper, so yung ginagamit sa pagtatayo na lang. Then meron tayong plastic wrapper na ginagamit sa pagkain. And may gunting. Then,
Syempre, plancha. At t-shirt. Yan, t-shirt. Natapos na guys. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. At bago ang lahat, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At sa shoutout nga pala kay Alan Irish Basilio. Bye!